Tapos na natin kumain at maligo. Mayroon na naman nag-message. Pupunta na naman natin, washing machine daw yun. So tara, samahan niyo ako, punta natin doon. Dito na tayo sa ating kliyente. A few inches later. Yan lang, ano? Tatabi ko lang, tatabi ko. Several days later. Medyo maulnambon ngayon. So ito na yung ano, pakita ko sa inyo yung ano, yung washing machine natin na nakuha sa yung hinakot natin sa isa sa division dito sa amin sa Manila. Sa Go. Bali ito yung ano, yan o, yan yung washing. Ibig sabihin nagana pa siya. Nabili natin to sa murang halaga, sa jack na halaga. So pakita ko sa inyo na good pa yung ano, yung washing niya. Then after siguro mabanlawan nito, testing natin itong ano, itong dryer. Pero okay na to, nagawa na namin itong washing machine na to. Kaya may pakita ko to sa inyo yung mga nagawa namin na okay siya. Itong washing na to, testing natin mamaya kung malinis talaga maglaba. So yun lang muna, update ko kayo mamaya sa ano, sa dryer naman na. A few moments later. So yan mga gubat, ito na, tinatesting na natin yung dryer. Ayan, pumitik na siya. Ibig sabihin tapos na. Titingnan natin kung mag-dry talaga siya. Para ma-prove natin kung talagang totoo o legit yung pagkatuyo ng dryer natin. Ano? Ayan, umiikot pa, nanginginig pa. Pagtigil ng spin siguro, testing natin, ipapakita ko sa inyo yung damit na dinaraya natin. Hintay lang natin sandali, no? Ayan, lapit na, ayan, tumigil na. Ayan, no? May ikot-ikot pa, oh. Ayan, no? Ito, video ko ito, oh. Ayan, ito nga na tumigil, mga ka-gubat. Ayan, o. Ito. Ayan, o. Medyo tuyo-tuyo na talaga siya. Ibig sabihin, okay pen dryer natin. Kaya, good. Another job well done.